Tinambakan lang ng Barangay Ginebra ang Meralco Bolts takeover si RJ Abarientos at Riley Grigsby. Anyare sa Meralco Bolts, no Cansino, big problem. So battle of rival, Barangay Ginebra kontra sa Meralco Bolts. Bad news for Meralco, wala si Brickman, Quinto, Cansino at Raymond Almasan due to injury. Pero no problem dahil 4-0 start ang simula ng Bolts. Nabasag na lang yan sa running hook na to ni Riley GRIGSBY na nasundan pa ng isa kontra pa rin kay Chris Banquero. Matapos yan, butata pa ang inabot sa play na to ni Aaron Black kay GRIGSBY na nagresulta pa sa layup na to ni RJ Abarientos na nasundan pa ni RJ ng top of the key 3-point shot. Pero off the bench, Alin Maliksi bumawi naman ng pull-up jumper, yun nga lang under a minute mark. Troy Rosario nakapulot, put back and 18-10 pabor sa Barangay Ginebra. End of opening frame. Second quarter, Troy Rosario pa rin. Gandang two-man game, libre sa kanyang layup. Right away, this time may sagot agad ang Bolts. Back-to-back layup mula kay Mocon at Hester. May kasama pang foul. Yun nga lang, to the rescue naman agad si RJ Abarientos sa kanyang another 3-pointer. Mainit si RJ, takeover na so far meron ng 14 points. Antonio Hester naman, pilit na binubuhat ang Bolts na meron ng almost double-double, 9 points at 8 rebounds. Kaso di pa rin tapos si RJ, another 3-point shot. Wala pang mintis, 3 of 3 beyond the arc. Under 3 minutes, Chris Banquero naman nagparamdam na rin sa kanyang 4-point shot. Yun nga lang, under 2 minutes, Riley Grigsby sumagot din agad ng end 1 na nasundan na naman ng another mid-range jumper ni RJ Abarientos with 19 points. Well, kung nakaraan puro sa labas ang atake ng Ginebra, ngayon naman puro loob. Eto pat pinagpag ni Grigsby si Hodge sa kanyang floater. No Cansino, Brickman at Quinto, big problem. Abante ng 15 points ang Gin Kings, 44-29 halftime. Start of the third quarter, Riley Grigsby heto't pumukol na sa 4 bailout 4-point shot. Finally naman nakabutas na rin si Chris Newsome sa kanyang first 3-pointer. Yun nga lang, binawi din agad dyan sa kabila ni Stephen Holt. After nyan, Riley Grigsby pa rin, di mapigilan ng mga smaller defender. Almost double-double na si Grigsby with 22 points at 8 rebounds. Under 3 minutes, Ralph Ku nagparamdam na rin sa kanyang top of the key 3-pointer. Pero Hester kayod pa rin sa painted area and 1. Literal na si Hester lang umi-score sa Bolts with 20 points at 10 rebounds. Abay, maalat ba naman si Hodge at Newsome na meron palang combined 7 points? Stephen Holt naman libre na sana sa kanyang buzzer beater layup. Kaso di umabot, 50-65 still pabor pa rin sa Barangay Ginebra. Fourth and final quarter, Alin Maliksi pumukol agad ng 3. Kaso gandang cut naman ni Jay Gray sa kanyang semi-dunk. Pero dito inunti-unti ng Bolts ang labang at naiba agad dyan sa single digit. Buti na lang to the rescue agad si Isaac Go sa kanyang top of the key 3-point shot na nasundan pa ng isa mula naman kay Stephen Holt. Pero eto, Chris Banquero, gandang galaw and 1. Yun nga lang, RJ Abarientos sinagot na naman agad dyan ang hang time layup kontra kay Newsome. Well, dahil sa double-digit lead ng Gin Kings, di na rin nakabalik pa ang Bolts. No Cansino, big problem. Panalo ang Barangay Ginebra.